paano magkilay gamit ang sabon. Yes, gamit ang sabon. Hey Superstars! Welcome back to my YouTube channel. This is Legaspi and muli meron na naman tayong bagong random vlog for today. Kasi today is Friday and it's a random vlog day. Okay? So sa ating video ngayon, I will show you kung paano magkilay gamit ang sabon. What? Yes, sabon. Tama ka? Nang narinig mo, gagamit tayo ng sabon para sa ating kilay. Okay. So yun nga guys, meron akong nakitang item sa Shopee na nakot ang aking attention and I bought it. And yun nga sabi, sabon daw as pangkilay. So tinry ko and I'm going to show you kung paano ito gamitin. And tingnan natin kung maganda nga ang kalalabasan ng sabon na ito para sa ating kilay because kilay is life. And syempre, bago tayo pumunta sa aking video for today, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe. And also hit that bell button na rin para naman like kang notified sa mga bago nating uploads and mga bagong videos. And of course, don't forget, every Monday meron tayong tutorial. So, stay tuned sa mga new uploads natin. Okay? So, without further ado, let's go na sa aking video. And I'm so excited na to show you how to use this sabon for my kilay. Okay, let's go!